Yun ano, ayon sa ating pagsusuri, bago natin babaklasin lahat ng makina, kailangan alam na natin kung ano yung problema. Ito yung kanyang sira ng kanyang hydraulic lifter. Kaya siya naglalagatak. Dahil ang okay, tingnan nyo, naka-neutral siya. Ang okay, hindi yan gagalaw ganyan. Wala yung sound pa ganyan. Pag may play na ang naka-hydraulic lifter na yung makina, yan ang nagiging kausa ng mga sound niya. Naglalagatak siya. Yan. Mag-overhaul tayo ng panibagong sasakyan. I-Force B8 Toyota Tundra. Down, ali. Ang makinang ito yung naglalagatak siya. Yan. Ito yung kanyang body. Ito naman, tapos na yan. Ang makina yan. Ito na muna tayo. Tunduran na tayo. Hindi ko nagawa ng video yun kasi busy ako. Down mo. Where's the stand? Can you be the stand? And open this one, Ali. See? Open the flywheel. E14. M14. Yung makinang ito, ang pangalan ay 1UR. 1UR. Bagong modelo siya. Yan, baklas muna natin ang kalahati. Ito muna. Pero parehasan. Overhaul natin ito. Ito muna tayo sa kabilang side. Tingnan natin. Yan. Ito yung loob ng kanyang makina. Yan, aalamin natin kung ano yung naglalagatik sa kanya. Naglalagapak. Pwedeng piston. Makikita natin yan pag binaklas natin lahat. Yan ayon sa ating pagsusuri, bago natin babaklasin lahat ng makina, kailangan alam na natin kung ano yung problema. Ito yung kanyang sira ng kanyang hydraulic lifter. Kaya siya naglalagatak. Dahil ang okay, tingnan nyo, naka-neutral siya. Ang okay, hindi yan gagalaw ganyan. Wala yung sound pa ganyan.
Pag may play na ang naka-hydraulic lifter na ano, yung makina, yan ang nagiging kausa ng mga sound niya. Maglalagatak siya. Ayan. Kaya, yan ang mga sanhi ng sound. Kaya lang, kung dudukutin mo naman ang cylinder head lang nito, ang pagbabaklas dito, tatama siya sa ano, dito sa parting itong gilid, ang hirap niyang dukutin. Kaya pinakamas maigi sa lahat, ibababa mo ang makina at one time i-overhaul na natin. Kasi marami rin siyang leak. Ayan, gaya niya. Dito sa kabila, ayan. Ito ayos ko, ito hindi. Yan mo ang ayos, yan. Hindi mo yung magagalaw. Kapag may diferensya, ayan. Ito, ayan, ang laki ng play. Ito, ayos siya. Sa mga Chrysler naman, ang nauubos ito. Sa Chrysler, yung camshaft niya ang kinakain. Yan, mga intake okay. Sa exhaust lang may diferensya. Ngayon, lilinisan natin ang lahat ng linya ng oil bago natin papalitan ng lifter. Kasi isa rin yan sa mga nagbibigay ng problema niyan. Kulang sa oil. Hindi rin pati nag-change oil yung nangyari. Kaya ganyan.